Hello everyone! Ilocana po ni Serena here. Nagpunta po ako sa practice ni Mami. Tapos, tinuruan po ako ng mana. Kabanda ni Mami. Maayata nakakaksa. I had so much fun. First time ko po mag-drum po. Nagraksak kayam. Kaya nakakapsat. Tanaka Sensei, Murako Sensei, Hara Sensei, arigatou gozaimasu. とっても嬉しかったです。ドラム初めてだけどとっても楽しかったです。Ganito po pala ang nag-drum po. Ang sarap po magtugtog. Pang-upang orek. Dagito'y kasla plato. Mayat kaya. Tune na. Agawig nagsakit. Pita Pinas. Tamagan ko. Pang-upang orek. Jay Blanganan. Mayat sa at lalo. Jay gamit ni Inan. Nga aluminum. Na Blanganan. Haangatang magkaraban doon. Ninang ko. Tanaka Sensei, mata oshite kudasai. Onegai shimasu. Mahirap po pala pagsabayin ang paa at mga kamay, pero masaya. It's my first time, and I have so much fun. Thanks so much, everyone.